Oh no! Oh my god! Oh! Are you recording? Are you recording, Crickshaw? Oh my god! I believe I can Hi everyone! Welcome back to my channel! Ito guys, isi-share ko lang sa inyo yung mahilig gumamit ng mga sound effect na gaya ko, na gaya kong baguhan. Isi-share ko lang sa inyo kung saan siya ida-download kasi nakita ko lang dito sa Play Store. Naghahanap kasi ako kung paano mag-download ng sound effect. Ayan, sa kakahanap ko, nakita ko sa Play Store. Isi-share ko sa inyo kung saan siya. Kung like nyo lang, pwede nyo siyang i-install sa cellphone nyo. Punta lang kayo dito guys. Play Store. Tapos hanapin nyo lang YouTube sound effect. Kulang ng D. Sound effect. Tapos, hanapin nyo lang eto. Eto siya. Ayan. Naka-install na siya sa akin. Yun siya. YouTuber sound effect. All para mga India yung nandito. Pero okay naman siya. Kung gusto nyo lang siyang i-try, try nyo lang siya. Yung gumagamit ng Kinemaster, automatic na siyang ma-upload doon sa inyong mga assets. So, yun lang. Yun lang ang share ko. Tapos, punta lang kayo dito, open. Naka-install na kasi siya eh. Ngayon, after that, punta lang kayo dito sa Enter the World Unlimited Sound Effect. Ayan, may lumabas. Huwag ka ngayon. Huwag ka sisingit. Ayan. Tapos, press nyo lang yung most famous. Ayan, download. Hanggang ma-download nyo lahat. Next. Na-download ko na kasi lahat eh. Tapos, ayun, na-download nyo na. O, balik na lang kayo doon. Tapos, doon sa kabila naman, most popular. Download nyo din yan. Ayan, puro download. Free download to Sana wag ako makopyright. Nakita ko lang to sa Play Store. Siguro naman hindi to copyright kasi nasa Play Store siya. Sana safe naman ako. Okay? Ayan, pagkatapos ng na-download, punta kayo sa file nyo. Dito sa file, My Files. Punta kayo dun sa mga downloads. Ayan, na-download na sila. Kasi na-download ko na to last week. Gusto ko lang siyang i-share kung saan siya pwedeng i-download. Madaling i-download. Pakinggan natin yung isa. O, diba? Ito. Oh, no! O, diba? Asan yung favorite ko? May favorite ako dito yung wait lang, hanapin ko. Ito.
Ayun, madali siyang i-download. Parang nag-i-install ka lang talaga. Tapos, ayun, yun lang ang may share ko. Yung mahilig gumamit lang ng sound effect. Alam ko matagal na to, pero gusto ko lang ulit i-share sa mga baguhan. Yun lang guys. Salamat. Salamat sa mga manonood. Yun lang ang share ko. Thank you. Don't forget to like and subscribe and click the bell kung gusto nyo para updated kayo sa mga videos ko. Salamat. Hi guys, may nakalimutan pala ako. After nyo palang i-download yung mga yan, yung may mga Kinemaster na gumagamit na, i-checkan nyo din kasi baka hindi na-download sa inyo kasi ito siya. Hina ng signal ko. Okay, check natin sa Kinemaster. Yung meron lang na Kinemaster kung wala pa kayong Kinemaster, i-download nyo na para yung mga na-download yung mga music or ano yung mga sounds effects na yan. Ayan, check natin nandito sa audio. O mag-add muna daw tayo kasi hindi siya pwedeng walang ano. Okay, mag-add ako ng flower. Yun pala yung gusto mo. Okay, try natin yung mga audio na na-download dito. Okay, andito na sila. Ayan na sila. Oh, di ba? Try natin yung paborito ko pala. Hanapin natin. Ayun. Okay. Ayun siya. Okay, di ba? Nandiyan na silang lahat ng mga na-download. Okay, add nyo lang siya doon. Ayun na siya sa baba. Check. Yung mga may Kinemaster, Ayan. Okay, try natin siyang i-play. O, diba? Yan ang sample. Yun lang. Pahabol lang yun. Nakalimutan kong sabihin sa inyo, guys. Ayan. Sana makatulong sa inyo sa mga baguhan. Salamat ulit. Bye-bye.